Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell so you will get notified every time I upload a new video. See you soon! Ambing! God bless! Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Bali guys, mga mapunta. Tara guys, kain na naman tayo guys, no? Ang aking kakainin ngayon ay itong noodles siya guys na nilagyan ko ng alubate. Noodles na nilagyan ng alubate, tapos meron akong ano dito, tuyo. Ayan. Naglalaway na ako guys. Ayan, tuyo guys, tuyo. Ito hindi ko ma-focus dyan ha kasi ang init. Ayan, nakikita nyo naman no? Ayan. Ayan, oh. Ayan, para mag-focus ng bonggang-bongga. Ayan, ang aking noodles, chicken noodles with alubate. Itong alubate guys, inano ko lang to, kinuha ko lang dyan sa labas sa may fence talaga, sa kural ba? Ayaw ko ano sa Tagalog yung kural ba, sa fence. Tapos, ayan, kinuha ko. Bakod, oo, bakod pala. Ayan, dyan ko lang kinuha tong alubate. Tapos, meron akong mangga dito, of course. And then, meron akong isang itlog. Ayan, suka at saka sili. Ayan, salamat talaga. Ay, awag ko sa'yo. Ayan, kakain muna ako guys ha. Pero before that, mag-shoutout muna ako ng aking first honor na si Joby Kia. Ayan, congratulations to you, Sisi. Salamat sa iyong patuloy na pagsuporta at panunood sa aking mga videos. Ayan, ilalagay ko ang iyong kabanner dito. Ting! So, ayan na nga guys, no? Congratulations to you, Sisi. At huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at i-click ang notification bell para sa aking friend na si Joby Kia. Ayan. Mamaya na itong mga nag-shoutout. Mamaya na itong mga nag-comment dito guys. Kakain muna ako kasi ako'y gutom na. Ayan. Tapos, yun na nga, kakain muna ako. Ewan ko sa'yo. Ayan. Salamat Lord. And kain tayo. Sarap guys. Ganito kasi dapat talaga guys. Kasi yung noodles hindi naman siya ganun ka-healthy, di ba? Para kung healthy naman ng konti, lagyan natin ng gulay. Ayan. Kasi masama din yung noodles sa ating health. Masama talaga. Oo, hindi siya healthy. Wala siyang maraming nutrients, no? Nakakabusog lang siya pero wala siyang masyadong mga nutrients. Kaya kailangan lagyan natin ng gulay kung ano-ano man dyan. Yung mga kahit malunggay. Ito yung mga nakikita sa inyong mga bakuran pa. Kung meron kayong mga tanim-tanim na mga gulay. Ayan. Ayan oh. Ayan guys oh, di ba? Very healthy na siyang tingnan. Sarap. Ayan, very healthy na siyang tingnan guys. Hindi lang tingnan pero healthy na din siya kasi meron nga siya gulay. Ayan. Lagay natin yung itlog dyan. Dyan muna siya. Ayan, magkukutsara lang ako guys kasi mainit. Ito guys, paborito ko itong ulam guys. Tuyo at saka noodles, perfect combination. Lalo na at ang ulan, ako napakasarap. Sarap guys. Init. Sarap guys. Tapos ang sarap pa ng suka na may sili. The best. Kuha lang ako ng sabaw. Sa rice cooker ko lang ito niluto guys kasi tinatamad akong kuhain yung mga lutuan ko. Pinagpapawisan ako guys. Hindi pa naman ako naligo pa.
sarap ng alubati guys. Iba talaga pag presko, no? Bibili talaga ako ng ano guys, yung kutsara na ano, yung hindi stainless, yung wood ba, para hindi siya maingay pag gumagamit ako ng kutsara. Ito kasi maingay ito eh. Nagpapawis na ako guys, oh, parang workout ah. Hindi mo na ako mag-workout ngayon guys kasi masakit yung likod ko. Baka mayroong na binat ba. Oh, sorry. Tingnan nyo yung pawis ko guys. Sarap guys. Wala na akong kanin guys. Uubusin ko na lang tong sabaw. Maulan kasi dito sa ano ngayon, sa Davao. Kaya kanina nag-crave ako ng noodles. Sarap. So yan na nga guys, no? Naubos ko na ang aking kanin, naubos ko na ang aking noodles, naubos ko na ang lahat. hindi ang lahat guys, meron pa akong natirang tuyo dito at saka itlog. So mamaya na naman yan guys, mga dinner. Oh, ayan. Grabing pawis ko guys, oh. Kita nyo ba yan? Ayan, yan yung workout, eating workout, kumbaga. Eating workout talaga. So ito guys, kakainin ko na ang aking, of course, alam nyo na, mangga. Napapasayaw ako guys, meron kasing music dito. Sana nga hindi makuha dito sa sa video na to kasi baka makapiright ako. Ayan guys, oh, tingnan nyo. Ayan, tingnan nyo ang aking pawis. Eating workout. Ayan, sabayan nyo na naman ako sa aking workout one day, sa aking eating workout. For now, ito ang aking first eating workout. Ayan, nagpapauso. Eating workout guys, tingnan nyo naman kung gaano ako kapawis. Ayan, di ba? Parang nag-workout talaga ng bonggang-bongga, di ba? Ayan. So yun na nga guys, no, yun lang at i-shout out ko rin pala ulit ang tawag dyan, ang nag-comment sa aking mga video kahapon na of course, i-shout out ko ulit ang aking first honor na si Jovi Kia, Agent Vlog, Your Show, Pambansang Matakaw, Kirsten Canoy, Mingming Cats, Youngsters Vlog, Jen McWigan, Cathy and Kids Vlog, Pinay in Aussie, Ate Anas Vlog, Nifil, Danilo Jr. Vlogs, Mr. Urag, Cook on the Bright Side, Bella Bentad, The Carol Family Vlogs, and Annaline's Journey. Ayan, tingnan nyo naman guys, kung gaano ako kapawis guys. Ayan, pawis no? Pawis pa more. So ayan guys, no? Excuse my pawis. Ay nako, excuse my pawis guys. So pasensya na talaga. Ako talaga pinagpapawisan dito sa noodles. Talaga naman ang sarap-sarap kasi. Talagang nakakapag-workout ka. Nakakapag-workout ka sa paghihigop ng mainit na sabaw. So yun na nga, i-shout out ko rin ang dumalo sa aking LS kagabi. Ang dumalo sa aking LS kagabi ay sorry, nag-burp. Tina Bryant L. Kaugiran, Master Luf TV, Clay Kaugiran, Jerry Yeds Garden, MC Kulot Luf TV, Jay Locenario, Pamilya Espinosa PH, Danilo Jr. Vlogs, Pops Rain, Kirsten Canoy, Rosalie Holgado, Princess Vlogs, Simply Feds, Mingming Cats, Banana Saging World, Julia Canceran, Wild Rift, Atibang Loop Official,
Youngsters Vlog, Aljen Caneda, ang Buhay Italia Jen and Family, and May Sam. Ayan, salamat guys sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking tahanan, no? Dito pa rin sa aking tahanan na si Marilyn K. So, ayun na nga guys, no? Thank you talaga sa inyong patuloy na pagsuporta at pagpasensyahan nyo na ulit ang aking pawis. Grabing pawis ko, oh. Diba? Eating workout talaga. Maganda pala to. Gagawin ko na to every week. Meron akong eating workout. So, every week, abangan nyo ang aking eating workout. So, for this week, ito ang aking first eating workout. Ayan. Salamat guys. At kung gusto nyo mag-eating workout din, ay gayahin nyo lang ako guys. Gayahin nyo lang ako. Libreng gumaya guys. So yun na nga, salamat sa inyong lahat at see you again tomorrow. Ayan, ang palagi kong sinasabi, laban lang, be kind and choose happiness. Ayan, bye everyone! Ayaw kalimti mag-subscribe, mag-like o i-click ng notification bell para updated mo sa ako ang mga bagong video, ha?